Magandang araw po sa lahat. 2017 model Avanza. Papalitan natin yung radiator motor fan dahil sa maingay na siya at kumakalampag. Ito po muna ang alisin natin, yung daanan ng hangin, tapos yung battery, para itong space na to lumuwag at matanggal natin to. Buong radiator fan housing. Ito ipopost lang to, gitna. Sabay hugot. Ito. Kita ba? Ayan. Ayan. Post lang ito. Post mo tapos hugot. Ito ang malupit. Dito na hugot. Mm ang tanggal.
may uga na. Yan. Ayun, ayun, pag may uga eh. Okay. Yan. Narinig mo yun ha? Ayun. Marami yan. Ito. Kayod na, malalim na. Lalim sa ito. Gustado na. Yung dito niya yung busing kinain. Ayan, gumagano na siya. Laki na ng butas. Ayan. Palit na tayo ng bago. Ito na yung bagong papalit natin. Bago. Nasuka. Ito. May uka din dito eh. Yun o, may ano yan eh. Hindi basta-basta ano. Ganyan po ang posisyon ng LG-Tour natin. Yan. Ganito po dapat ang ikot. Pakita mo ganito ang ikot ha. Hindi pa ganon. Mali to, mali. Sa LG-Tour. Balik battery. Susunod na rin banda rin. Tama yung ikot.
tumulo kanina na pagtanggal natin ng hose, radiator hose.